Miss TV. So for today's mukbang ay meron tayo ditong pork belly tsaka kimchi. Mga katropa, huwag natin itong patagalin. Kumain na tayo. Walang kabalan ko po, mga tao po. Sobrang lambot.
So ayan, busog na po si Animaze TV. Thank you Lord. At ang aking Facebook page po, Macy Eats. Please follow niyo po ako doon mga katropa. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Animaze TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you, bye!